vlog na naman tayo. Welcome to Iriga City. Nandito tayo ngayon. Makakaya, pero okay lang. At least wala nakakakilala sa akin. So, okay lang kahit anong gawin ko. Charot lang. Nandito tayo ngayon sa Iriga Plaza. Ayan ang kanilang entrance. Kaso walang ilaw yung Merry Chris. Yung mas lang. So, natin yung pupasok. At makikita mo dito ang napakagandang mga babae. Katulad nitong isang ito. Ayan. Napakaganda. Yan. Ito pa, meron pa. Nagpipicture at yung isa pinipicturean. Ito naman isang napaka-poging. Pangit pala pag Charot lang. Pangit Joke pala yun. pag- So, yan Pangit guys. pala mamasyal na walang dalang camera. Ay, hindi ka sanay. Hindi ako sanay, walang dalang cellphone. Wala kayong bag po. Lubat. Oh. Hindi siya sanay guys, si Kuya Vin. So yan, kasama ko si Jame, si Ate Jenny, si Badette, at saka si Kuya Vince. Dito kami ngayon sa City of Iriga Plaza. Yan. Meron dito mga ano, ang ganda ng pailaw nila, pati yung sa puno. Yan. Enjoy natin. Tapos maraming, ito muna, unahin natin to dito ang kanila. Ano ba tawag nga sa ganito? Huwag ano. Anong gumay tawag dyan? Belen? Yan. Ganyan, Belen. Ano, Gloria eh. Gloria in Excelsis Deo. Ayan. Ano yung mga barangay? Ano yan? Ay, sabi mo, Parang ganyan sakop ng ano. Amo? ng Iriga. Ah, sakop ng Iriga, yan. So, yan, meron sila dyan si Baby Jesus, Mama Mary, at saka yung three kings, si Jose. Saya po. Ayan. Yung mga rebel. Sama tayo doon na nakikisayaw. Ano yun? Nagkakarol ata yun. Karo sayaw. Ay, nagpa-practice ng sayaw. So, ayan. Yan yung pag-entrance mo dito, yan agad ang bubungad sa yung Belen. Yan, ang ganda. Tapos dito naman sa mga gilid-gilid maraming kainan. Arriba, Iriga. Ano ba ibig sabihin ng Arriba? Palagi ko yan naririnig. Like, kahit saan naman, Arriba. Ano kuya ang ibig sabihin ng Arriba? Ha? Ano ibig sabihin ng Arriba? Yung crosswalk. Ah, parang gano'n. Arriba. Yung uurong ka. Ah, okay. Sige, nagigets ko na. Nagaya dun sa Korea, Spooky. Magsipa. Spooky San Pascual. Sa amin, Spooky San Pascual. Dito, Arriba. Ah, Arriba dito sa Doon sa inyo, Iriga. ano doon sa inyo? Hindi ko alam. Meron yan. Sa Albay? Hindi ko alam. Doon sa Santo Domingo. Ano ba? Anong sa Santo Domingo? Hindi ko alam. Dito, Arriba, Iriga. Ah, Mag-uswag. okay. Tapos dito naman guys, sa gilid marami din kayo. Oy, punta tayo doon. Ikot na tayo. Ikutin natin to. Tapos kakain na tayo. Yeah. So yan. Wait, Yun naman talaga yung gusto ko dito kakain. Ito ang kanilang plaza. Sino to be? Sino tong nasa taas? Nasa tuktok? Hindi mo din alam? Sino Yung to? ano yan, dito sa Iriga. Yung ano? Yung sinasaludo. Sinasaludo nila. Meron kasi nakasulat ka, so hindi mo masyadong kita yung nakasulat. Ayan. Ayan o. Kasi maraming kayo. Uy! Ang ganda nito. Picturean niyo ako mamaya. So, ayan. May malaki silang Christmas tree doon. Wala daw kami kasi. Pasko na, be. Pasko na talaga, guys. Christmas. Lobat daw. Hindi nga ako sanay. Kainan. First time ko talaga. Vigi, Ano kaya? first time ko Oo. na lumabas-labas na walang dala. Parang, hindi ka sanay. Parang kang nababagot na parang, ano, di ba? Lubat yung cellphone ko. Tapos ayun, marami. Ano kayang inot? Ano kayang inot? Ano kayang first na itatry natin dyan na pagkain? Ayun mga Ayan. financier. Oh, financer. Ayun yung financer natin, oh. Nauna na. Ate Iriga Jenny. City. Ang ganda mo, Ate Jenny, today. Tonight. Paggabi talaga maganda ka. Super. Hindi Pag pala ako- umaga, medyo ano siguro. Blind, Hindi ko blind. alam. Tingnan natin bukas. Hindi mo na ako makikita. Ay. Ano, Iriga City. Ano ba? Ano? Ganda. Hindi, kain na tayo. Mamaya na. Ano to? Yusan? O yung gano'n? Ano ng yusan? Parang entry, gano'n. Parang entry 4. Tingnan natin. Tara, tara. Ako na lang nga kaya. Ikutin mo na daw ni Vicky na. Titingnan. Ang ganda dito. Madilim. Oh my God. Yusan. Ayan, oh, ang ganda. Okay na yun. Mamaya, picture tayo dyan mamaya. Mamaya na tayo mag-picture, vlog lang ngayon. Ano? Ang lakas pan! Nga siya pan! Ang lakas sa music! Kailangan ko ng ano? Parang kailangan ko ng ilaw. Kasi lupot na. Kawawa naman. Wait lang guys. Ano? Ilang percent? Oh my God.
So ayan, thank you so much po kay Kuya Ruel. Kasi pala kagabi daw, nag-send na daw siya kay Badet ng pang ano namin, pang gastos namin sa gala. Yan. So thank you so much Kuya Ruel. Thank you so much din po Kuya Bern. Yan, maraming salamat sa inyong dalawa. At saka nga pala, may tira pa sa akin yung kay Kuya Bern. Yung ginastos kasi namin kanina, tapos yung panggas, si Kuya Nolina, kaya meron pa tayong 1K. Pero hindi ko alam kung anong pwede natin kasi pwedeng sumobra pa yan. Yan, pamasay ko na lang bukas. Uy, charot. Pero go. Ate Jenny. Teka lang. Ayos lang. Ang ganda mo talaga, oh. Ay, grabe. Grabe, lumilitaw paggabi yung ganda mo. Super. Dapat pala laging gabi na lang. Laging gabi. Hindi, dapat palaging ano, gabi kita makikita. Ay, wag pala ako sa sa umaga. Baka matakot. Ay, Baka kakain ka na ba? Ha? Nagyayaan na kasi si Badit. Gusto na kumain ni Badit. Kakain ka na? Kain ka na? Mag-order mo na kami ng pagkain na gusto nyo. Ay, wala namin. Andun may sisig, yung may kanin. Kami kasi di pa kami na-dinner. O sige, magkanin kayo, tapos kami, mamimili kami kung anong gusto namin dyan. Tara na. Nagkanin na kasi ako. Tara. Magkakanin ka din? Magkakanin ka? Hindi, nagkanin na ako. Ako nga, di ba ako magkakanin? Nagkanin na. Mag-ano na lang tayo kung ano dyan na gusto natin. Tara. Tara. Kevins. Grabe, matamlay. Matamlay itong isa. Uwi nga. Baka lagnatin ka, Kuy. Hindi, kanina kasi, pumunta ka kami dun sa ano, paano din sa vlog. Wala mga kasing kuryente din, pinuntahan po natin. Lubat lahat. Ay, oo nga pala. Kanina hindi kami nakapag-charge. Ako nga din, low bat. Buti nga tong battery na charge ko agad. Asa na yung dalawa? O yun na, nauna na. Wait lang, mami. Maghahanap tayo dito. Ano to? Ito gusto ko ano to, rice meal. Ay, fries. Ito, masarap ito. Sisig kasi yun. Maghanap din kami ng pagkain namin. Baka meron din di ba? Wait lang, tingnan natin to. Ay, fries pala. Fries pala yan. Fries. Uy, takoyaki. Takoyaki. Gusto ko itong takoyaki. Hello, shower out. Ito, meron ditong takoyaki. Yes. Po, sige. Hello, shower out sa inyo. Ay, Ano mo dyan? ito, alin? Gusto mo takoyaki? Ano, squid and veggies. Gusto ko to. Sarap mo itong cheese. Feelings inside. Wait lang. Cheese fillings inside with ayoko niya. Bacon Buti pa. and cheese. Buti pa. All filling squid, crab sticks, shrimp, bacon and cheese. Buti pa ang takoyaki may feelings. Sana all may feelings. At ano po bestseller nyo? Overload po, tsaka cheese ba? Alin po dyan, ate? Overload, tsaka po yung cheese ba? Yung cheese bomb. Overload, tsaka cheese bomb. Sige, ate Jenny. Ito sa akin na overload. 6 pieces. Alin? Itong overload. Sa'yo. Cheese bomb. Ito daw bestseller nila. Ito, tsaka ito. Ayun na lang sa akin. Ito. Ate, ano po? Isa pong overload, 6 pieces. Tsaka isang cheese bomb po na 6 pieces din. Balikan na lang po namin natin. Ay, babayaran na. Asa na yung finance? Dito kayo, no? Pamatay mo din ko si Badet. Ay, pwede ba? Hintayin natin si Badet. Guys, namaga talaga yung dito ko. Oh. Kasi kanina sa biyahe, may pumasok. Tapos, nagputo. Oh, yun oh. Wala man. Para naman kaya. Pero gano'n siya nagtusok baga po. Tapos hindi Ay, sa parang ano yung may, parang yung sabing dito, bayong-bayong. Sabi ni Oo. Kuya Noli. Bayong-bayong Ano yan. ba yung yun? Oo. Yung parang may tumutok, parang kala ko nga langgam na Buti nga kumagat. hindi namula yung mata mo. Ang iba naman. Uy, namula yan kanina pa kasi. Namula yan. Ayun ang si Balit, ang tagal. Ayun ang si Badet. Takoyaki. Ano, 90 tsaka 80. Babayaran na daw. Babayaran na daw sa cashier. Saan? Ito? Diyan, sige, bayaran mo na. Magkano ngayon? 90 tsaka 80. 90 tsaka 80. Ano tong cheese bomb? Overload, spicy original. Ano, spicy ka or original? Hindi daw po spicy. Yung overload po, spicy. I love spicy. Yun ang gusto nila eh. Ayaw nila magkanin guys. Magkanin na kami! Kami kasi hindi O,
Ano sa'yo, Jame? Nag-rice ka? Ba't ka kasi nagpapadala kay kay Badet? Huwag ka magpapadala kay Badet. May sarili tayong desisyon. Gusto mo ng coco juice? Ha? Yung ito? Hawakan niyo muna nga yan! Ay, number 2. Coco juice. Ah, gusto niyo ba yan? Masarap yan. Natikman mo na? Yung buko nga. Ano? Mango strawberry. Sabi ko. Pink boba. Ano ba? Simple. Ako ano na? Mango. Mango sa'yo. Yes. Mango. Fries. Ano ba po? Ano lang, buko lang. Bala na siya dyan. Kami dito magantay na lang. So yan guys, malapit na maluto yung takoyaki natin. Oh. Yan si Badet. High standard sa alaga. Safe So yan guys, ito na po yung... Alin po dito yung spicy, yung overload? Ito yung sa'yo ate. So yan. Thank you so much. Enjoy. Mainit siya guys. Let's go. Gusto na yan? Diyan ka na po, Sige. Dito na ako. Ayan sila guys. Ano? Kumusta dyan eh? Uy, ang sarap ka! Chicken! Sisig. Ano sa'yo be? Uy, nagutom ako. Char. Ito meron pa kami pagkain na. Mamaya na. Order ka! Let's walk against the world. Kaya na yan. Hi guys. Lagyan mo nga ng ilaw. Parang gusto ko mag-order ng takoyaki. Sige mamaya. Titikman ko yan, Jame. Ayan. Ito yung in-order namin takoyaki. Takoyaki, tikman nyo. Wait lang, order na lang kami. Ikaw, Tijami. Ayan. Kaya ba yan? Takoyaki. Wala dito. Ito lang ito. Ang bangong seafood. Uy, gumalaw. Tikman na natin, guys. Uy, ang labo. prepare to 100% more diabetes. Get carefully bumped Eh, bodo. Takoyaki. Ito lang ano? to help build hair damage immunity. Preparing to 100% Bodo. more damage from first loss. Bayag na sa tingin na. Healthy bond hair treatments. Ha? Bayag. For this time, bayag? hindi naman siyang maluot. Tikman mo. Sabi ko na to, hindi dahil Tikman sa mo. ko. Usahan na to. Wait, kaya na? Ayaw! Let's go! Mas tagal ang maluot. Imposible man siya. Sige, sige. Masarap. Masarap. Sarap daw. Gusto man ganyan si Jami. Maganda dito, madali naman sir. Takoyaki. Oo, mabilis, no? Sino tagil? Busog na yarn. Kulang ah. Kulang. Sige, order pa. Order pa. Wala man dati Wala. pinansin. Ay, oo. Ganito masarap po yan. Only rice man yun. Only rice yun. Ah. Hala. Sakit. Aray ko. Bag. Oh, wala Oh, ito na yung pusit. Kakain mo na. Kain mo. Ba't mo tinanggal? Ayan mo siya. Pakainin mo kay Badet. Porkat siya lang yung lalaki. Kaya nga, dapat di ka na sumama. Sa atin dyan, nag-drive na na. Kanya na. Bilis naman. Ayan, dyan na. Mabilis na sir. Tapos, Siya po yung Sige, dito na lang po. Dito. nakating ko na. hindi magaling ang sir dito sa kanila. Maganda. Thank you. Parang gusto bang umulit Ate din Jenny. bukas. Ano yan? Ito po pala. Po yung staff. Nagkamali yung staff. Hindi, same lang kayo ng order. Nauna lang sila. Oo.
Kaya nagkamali yung Okay lang, yun kasi lang. pumili. May kinakain ka pa naman eh. May kinakain ka pa naman. Oo. Mamaya na yan. Dalhin ko yun sa... Ano nga yan? Yag ba? Yag ba? Mahirap pala pag walang Yag ba pala mga yan? camera. Nakakatektong kain. Tingnan mo. Maganda yan. Ngayon ka lang nakaano din. Para lalong lumaki. Hindi talaga ako sanay na walang bagsipin sa Hindi, camera. punta tayo dito. Doon man, shawarma. Hindi niya dala ang kayamanan. Ayoko. Pangalawang punta natin dito, ano? Yung tayo lang Oo, pangalawang Nag-treatment nga yung dalawa. Si Yung in-order kasi nila dito, shawarma. Iba man ang Sarap. Hindi. Yung talagang pinindi. Alam, hindi daw masarap. Hindi yun nakain. Oo. Kaano kinumaga. Hindi may nilagay kasi iba. Iba yung lasa. Baka yung sauce. Hindi yung sauce. May nilagay na parang bilog-bilog. Baka ano yun? Para Payak? Hindi. Beef shawarma yung order namin. Bakit di may bawal? May video? Ano na ka ba? Chikawali. Ikaw naman tututoy. Bastos talaga to. Parang ano? Malhib na nga Si yan. Kuya Vince kasi napabaliw pagkatabi ka. Para nang baliw. Hindi naman halata. Hindi lang basto si Vince. Manhid pa. Manhid pa. Wala na yung pakiramdam. Ay, putik. Sarap magkamay. Ba't ka nagpuputol ng buhok? Iba na kasi yung ngayon sa bagay. Ako nga pinagsisihan ko talaga na nagpuputol ako ng buhok. Ate, hindi mahirap ano yun? Gusto ko sa babae, mahaba po. Oo, hanap na yan si Kuya Vince. Mahaba ang buhok. Grabe naman. Nakakaingit naman tong couple na to. Hindi malat guys. Nakayos to. Ano yung handle niya? Yung aling bayan sa akin. Kanya yan. Sa'yo yun? Oo, sa'yo. Siya naglagay niya. Wala kasi akong handle. Doon yan sa ano? Vince, doon yan kilabin ibinigay mo. Oo, doon. Okay lang. Oo. Nandun ako eh, nung binigay mo yan. Extra rice. Anti rice daw ba yan? Ikaw. Take 3. Ubusin mo yan. Puro alaway ako. Hindi ano. Ubusin mo yan. Grabe. Bakit tayo na lang ito? Kaya nga niya, nung oras. Anong oras? Reklamo ka? Hindi ka naman nagutuman. Kaya mo. Pangalawa mo na nga yan. Yung may dalawa pang rice. Pabayan mo na, kasi wala naman camera. A few moments later. Guys, pauwi na po kami. Ay, maganda yung ilaw. Lagyan mo, sige. Lagay mo, lagay mo. Yung tubig ko, wag na maginom ng tubig. Ay, yung tubig ko? Oo. Sure? May binuksan na yun? Oo, may binuksan akong isa. Yan, tamang-tama, palubat na ako. Magpipicture pa sana, hindi na tayo nakapag-picture tuloy. Antok na ba? Ay, magpapapicture ako dito kay Jamie. Eto, magpapapicture muna ako dito sa entrance. Parang safe. Entrance lang. Yun guys, tapos na po kami mag-picture-picture. Tapos meron dito ng Persian cat daw to. Magkano sana kuya? Ay, sorry. Ala, 8K! Wala akong 8K ngayon. Wala pang sahod. So yun o, Persian cat. Ang cute sana. May picture ako niyan. Tingnan nyo sa post ko. Magpo-post ako. Sayang, 8K daw guys. Let's go! Ow! Nandito na kasi. Kanina pa nag-aantay si Kuya. Ayan, kami natin dyan. Let's go! Saan po sa atin? Ilaw ba na? DJ. Sige po. Iba mo natin kaya. Kasama niyo po na daw. Hindi ka naman dyan makakain na. Sige. Yan, tara na guys. Let's go. Thank you kay Kuya Ruel, Kuya Bern sa... Oh, nawala ng ilaw. Wala talaga yan. Nawawalan talaga. Sige, mag-ilaw na tayo. So yun guys, magdi-thank you na ako kasi baka malowbat na ako yung battery ng GoPro. Tapos pagdating ko doon, baka tamarin na ako mag-vlog, mag-video kasi baka tulog na yung mga tao kasi si Kuya Noli. So thank you so much po kay Kuya Bern, Kuya Ruel. Tapos yung nagpalipad kagabi,